Malakas pa sila. Adikit lang. Kapo. Talaan. Ano? Ano ito? Anong kanto?
Walang coffee. At least 5 ganun ang tao. 5 million. Dati, oo. Alis ko yung mga lalo pa sa di. Yan. Kasi pwede, ano naman yung group? 99.97 na. Pero kung college, sali ka sa org. Baka niya lang. Ay, oo. Sali ka. Isa lang. Masaya kayo. Ano yung ayos ka org? Nasali para sa akin, no? Wala na sila sa akin. First game. Ako? Sino? Kilala ko doon, boss mo? Oh, sipag ha? Sipag ha? Sipag mo na